Globe ng Mall of Asia, Ninakaw. Dahilan, ating alamin. Usap-usapan ng mga netizens ngayon sa social media ang tungkol nga sa MOA Globe na ninakaw di umano ng isang helicopter ngayong araw lamang. Ang MOA Globe ay ang isa sa mga landmark ng Mall of Asia na nagsisimbolo ng size at advancement ng Mall of Asia or MOA na isa sa pinakamalaking mall sa buong mundo. Tinatawag rin itong Globe Maze na isa rin sa first of its kind sa Pilipinas. Ngayong araw lang ay makikita sa isang viral video ng isang rider na nahagip niya ang pagtangay sa MOA Globe. Sa ngayon ay hindi pa alam ang totoong dahilan kung bakit tinangay ang MOA Globe at agad naman nagbigay ng paliwanag ang Mall of Asia. Ayon nga sa statement ng MOA, public notice. SM Mall of Asia is currently working with authorities in investigating the MOA Globe incident. With our security measures in place, rest assured that the SM Mall of Asia continues to be safe space for your family and friends. Ito nga ang mga komento ng mga netizens. Wala na. Kahit alam nyo na kanino, di nyo na mababawi kasi di na aamin yan. Tas babaguhin na niya ang history sa tagal na ng panahon. Tas lalabas yung mga tao na nauto niya at sasabing di siya ang nagnakaw. Kasi kung nagnakaw, bakit di nakakulong? O pakanalang ng mga gwardya yan ng MOA para masira pangalan niya? Kala ko, fake lang. Baka finiflex lang nila na may malakas silang helicopter. Gago ano yan? Despicable Me live action. Sabi sa isang post, marketing strat daw yan ng IKEA brand. Di ko sure kung totoo. Marketing strategy daw. Yan nabasa ko sa isang post. Natatawa ako. O di kaya palabas lang nila yan kunwari lang nawawala. Pero may pasabog pala sa December.